shoutout sa'yo, natulala na naman. Alam ko, ang dami. Antaray! Reflect agad. Bagay na bagay sa yung kanta ni Mulan. When will my reflection shows who I am inside? Oh well, maganda naman yan. Kung medyo natamat-tamaan ka na at medyo feeling mo, eto na talaga yun, maratoni eh. Eto na talaga yung oras kung saan pwede ko nang maisip yung mga dapat kong gawin eh. For example, nasa bahay ka. Nagluluto ka, nagpiprito ka ng itlog. Tapos yung mantika, biglang pumunta sa braso mo. Bakit? Anong dapat i-reflect doon, B? Baka naman kasi mamaya, yung basang-basang tilapia, hinulog mo, nakita mo basa nga, di ba? E di syempre, the water and the fire and then the oil will clash. Pag ganon, obvious naman yun, B. Ayan, tuyuin mo muna kasi bago, wag mong ihulog ng basa. O kaya naman, kunwari, sa banyo. Ayan, marami ganyan. Naliligo ka, tapos nakita mo yung tubig, may leak pala. O, anong gagawin sa leak? Ay, ano lang natin, maratoni, para pag nakita ko yung bill, surprise! Be, pag nakita mo nang may leak yung tubig, kailangan pa bang i-memorize ang basic? Tumawag ka ng tubero. O well, kung makasarili ka o kung kaya mo naman linisin mag-isa, ayusin mag-isa, o edi lagyan mo electric tape. Hindi yung biglang magugulat ka, halo, laki na ng kuryente ko, ang laki na ng bill ko sa tubig. Kasi nga, hindi mo nagawa ng paraan. Hindi mo na pag-isipan. At ayan, ending, ikaw ang napahamak. So mamaya, perfect na perfect. Alam mo, si Kim Chino, maraming alam yan dito eh. Magaling yan mag-self-reflect. O mamaya, susunod na po ang programa ng ating Spicy Opa, DJ Kim Chino. Pero bago yan, syempre, gusto muna kitang i-remind ko na rin yung sarili ko. Sa mga panahon na marami kang ginagawa, sa mga panahon na hindi mo na naabangan o hindi mo na masyadong napapansin ang sarili mo, well, baka mamaya kailangan mo lang mag-file ng leave. Kailangan mo lang humihinga, kailangan mo lang mag-reflect, kailangan mong tignan kung ano ba yung mga bagay na pwede mo pang ma-improve. Lalo na pwede ka pa, bata ka pa. Marami ka pang matututunan, B. Oo, okay lang yan. Kahit medyo lumalaki yung tiyan mo, may pag-asa pa yan. Pwede pa yan, madadala pa yan sa diet, B. Oo, kaya pa yan, magtiwala ka sa sarili mo. Kasi kung hindi ka magtitiwala, walang ibang magtitiwala sa'yo. It's all on you. Anyway, maraming salamat po sa lahat ng nakipagdaldala, nakipagchikahan sa inyong daldalerang atleta, DJ Maratoni. Susunod na po ang ating Spicy Opa, DJ Kim Chino. Happy Thursday, everyone. Bye.